we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Galaw-galaw na mga kapuso kay Ania nasab kami nga maghatag og impormasyon ug inspirasyon alang sa tanan natong mga kapuso. Diba Sai? Good morning! Good morning sa Attorney Resi. Tama ka diha og sugdan nato ang semana nga positive lang dili sa COVID-19 apan sa kinabuhi. Og speaking of COVID-19, una nato makauban ang Isolation Facility Manager sa Tanggob City, Misamis Occidental aron i-share sa atua ang bagong giinagurahan nga isolation facility sa syudad, si Sir John Kevin Bugas. Samtang sayron pod nato kung unsa kining Rainbow Magnegosyo Taday project alang sa mga LGBTQIA+ community sa Davao City. Atong makauban ang President ng Mega Davao Coordinator sa maong project na si Ma'am Michelle Kimco. Ug sa Bistalk naman mga kapuso, ako makatsikahan ang kapuso artist na si Lexi Gonzalez. Maayong butag Lexi and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Kamusta ang gising mo this morning? Maayong buntag! Thank you po for having me here sa At Home with GMA Regional TV. I'm so happy to be here and my morning is great. I had coffee kaya goods ako. But syempre, nako Lex, kumustahin natin ang Flex din at ang mga Flex Squad members natin. Ano bang pinagkakaabalahan ninyo ngayon? Well, right now, alam ko busy ang mga prima donnas. Sila Althea is busy with Prima Donnas Book 2. And si JD, very, very much proud of JD. He just won an award sa PMPC. And Mavi sa I Love My Heart and Sorsogon. Nako Lex, pinabilib mo rin kami kasi nga because of your prowess din naman in singing. How important ba yung music sa everyday life mo? Well, ako, secret lang natin to, pero hindi ako nakakaligo ng walang music. Kailangan akong music with me. So everything na I do, kailangan may music workout. Minsan, kahit nasa biyahe, may bit-bit akong headphones talaga. Naku, grabe. Ikaw na. Pero what's your favorite song right now? Ano bang number one sa music playlist mo? Oh, ang number one sa music playlist ko right now is Exile by Bon Iver and Taylor Swift. At ngayon nga, hindi lang yan dahil meron kang ilalabas ngayon na bagong kanta. Can you tell us more about your debut single? Yes, Something in the Rain is now out on all digital platforms worldwide. And well, for me, I can relate to Something in the Rain on so many different levels. Sa coffee shop, and to rainy season, lahat yan favorite ko. Kaya when I was recording the song, talagang feel ko kasi relate. Ano ba yung song all about? A few details naman about it. Something in the Rain to me is nostalgic. It goes back to memories na you had. And well, with me, whenever I listen to the song, it brings me back to special moments that involve rain. Well, since I love rain, I have also many good memories about maulan season. And also, yung moments na we just want to have time with ourselves na parang, gusto ko pumunta sa coffee shop today. So, bibili ako ng kape and sisenti ako dun. So, that's me. Maraming meaning yung kanta eh. It depends on how you feel and what the listener feels.
So I think everyone can relate to Something in the Rain. I'm sure. At dahil na-mention mo nga about memories, so, ano bang most fun or memorable experience mo pag umuulan? Well, when I was in high school, I think 13 ako at the time, I had a crush, a huge crush on a senior sa school. And then, nagulat na lang ako, maulan nun eh. I think nabasa ata ako. And then, nilapitan niya ako, tas inoffer niya yung t-shirt niya sa akin. Tas pinayungan niya ako the whole time. So, wala lang. Hindi man kami nag-uusap pero kinikilig ako, syempre. Kasi crush ko eh. So, unforgettable moment sa maulan. That's so nice. Something romantic pala in the rain ang story mo, Lex. I'm sure gusto ng tao na mapakinggan ng full song. Pero baka pwede naman kaming makahirit ng konting lines naman mula sa Something in the Rain. There's something in the rain that makes me wanna come back running. There's something in the rain that makes me wanna sing, my darling, sing, my darling. Wow! Thank you very much, Lex. Nako, Thank ano pa lang you. yun Konting minute pa lang yun. How much more ang full song? So, paano ba namin mapapakinggan ang full song ng, Something in the Rain? Yeah, it's now available on all digital platforms worldwide. It's now on Spotify, Apple Music, and YouTube Music, and you can also buy it on iTunes. Nako. Message mo din, Lex. Hihirit na kami. Message mo din sa lahat ng ating mga kapuso mula sa Mindanao. And invite them also to follow you in all of your social media accounts. Yes, to all our kapuso dyan sa Mindanao, my gugma is yours. Please listen to Something in the Rain, and thank you for all your support. God bless you all po. Dagan kaing salamat, Lex. Next time, tuturuan ka namin ng more Bisaya words. Yes, please. Thank you very much. Thank you. Stay safe. Tutok lang mo, mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, bisan pa man nga mikunhod na ang mga bag-ong cases sa COVID-19 dinhi sa atong nasod. Karong buntaga sayron ta ang bag-ong isolation facility nga gibugna sa Tanggob City, LGU sa Misamis Occidental. Nga dakong tabang ang nahatod labi na sa mga naigo sa COVID-19. Para na ato makauban si Sir John Kevin Bogas, ang head sa City Anti-Drug Abuse Office o Designate Manager sa Tanggob City Isolation Facility o The Anchorage. Sir John, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka o kamusta mo diya sa Tanggob City? Good morning, sir. Good morning, mga kapuso. Maayong buntag ka natong tanan. We are very fine and we're very okay here in Tanggob City. Sir John, unang-una, makisayod kami kung kamusta ba ang kahimtang no, sa COVID-19 situation diya sa syudad sa Tanggob. Taas ba gyapon ang kaso? Actually, for now, sir, malipayan kami kasi nagkaubos atong cases diri sa Tanggob City. But for the past few months, muwag yung napati ang mga kaguol, kabalaka, tungod kay hingtaas ang ato ang kaso. Pero maulang lagi na salig lang kita sa ato ang Ginoo. Mauna nga karon malipayon pud mi kay nagkaubos hangtod ta nakaluoy sa Ginoo ma-zero na gid ang ato ang cases diri sa Tanggob City. Sir, let's talk about sa inyong patsadang isolation facility nga gitawag og The Anchorage. Paunsa ba kini namugna, sir, og ngano naisipan sa LGU nga magtukod gayod ni ini? Ngano sa ba nga gitawag kinig The Anchorage? Salamat kay sir kay sa imong giingon nga patsyada. Yes, tinuod gyud sir, tsada gyud kay siya. So namugna ni siya tungod kay number 1 because of COVID cases or COVID-19. So malipayon pud ni nga namugna ni siya kay para mahatagan ginamog nindot nga area o lugar or stayhan ang ato ang mga pasyente nga na top down or na naay mga COVID cases. Siyempre, Sir John, expected nato nga sagad sa mga tawo nga makagamit sa mong pasilidad kay katong naigo sa COVID-19 o di baka mga close contacts sa mga nagpositibo. Pero sir, kamusta pud ba ang ilahang nahimong feedback gikan sa ilahang pagkwarantina diha? Actually, kung kita
no? Ako sa kong kaugalingon, nagka-COVID man pud ko before, magulanon kay ko, no? Dili jud ko happy ato that time, no? So I'm very emotional, no? Katong nakabalo ko nga na ako'y COVID. But maulagi na so far, kung nindot ang atong area nga stayhan, at least makatabang po na siya para di mawala po ang atong stress, no, o kaguol. So far po di sa amo ang mga client nga nahimutang o nahumana sa ilang quarantine date or quarantine nila dito sa isolation facility. So far nindot gid kayo ang ilang feedback, sir, no? Kanang malipayon sila, nawala ilang mga kaguol, nawala ang ilang mga kabalaka, kay nindot kay ang area very peaceful, fresh air, and aside from that, libre tanan, no? Dayon maulagi na nga ang amuaging city government officials diri naningkamot gid nga tanan nga mo stay o sa Anchorage is masatisfy good sila sa ilang pagstay dito. Paunsa ba ninyo ginasiguro, Sir John, nga well-maintained o anaa gayud sa saktong kahimtang ang mga rooms o ang facility as a whole? Sir, for that, ganahan gid mi nga limpyo gid kanunay kay number one, dili pud mi ganahan nga pagawa sa client or pagsulod sa client na sila yung mga reklamo, no? Kay makadugang na po na sa ilang mga kaguol o kabalaka. So, giunsa na mo na ami mga team, no? Nagkaklase-klase nga mga team nga maugi mo maintain dira from daily, no? From 24/7 nagi maglantaw dira para lantawon gid nga well-maintained, no? Limpyo gid ang area, wala gyud hugaw nga makita para at least man lang makita gid sa mga client, no, dayon ang facility pod ma-preserve na to ang kanindot. Sir John, mensahe ninyo sa LGU, labi na sa mga tanggubanon nga naglantaw karong buntaga. Ang among message lang sa mga tanggubanon is dili ta mabalaka kay ang city officials uban sa local COVID task force diri sa Tangub City naningkamot gyud nga mahatag namo ang nindot nga serbisyo sa inyo. So dili ta mabalaka kay maong gitukod ning isolation facility, dili ni siya para sa kinsa man dira, walay gipili nga isulod diri, mapobre, madato, maunsa man ka dira, as long as na kay COVID, but hopefully dili lang unta maka-COVID, pero wala gid ni pili or amo yung ihatag 101% nga service sa inyo, no? So mao lang pud to, sir. Daghang kayong salamat, Sir John Bugas, sa oras ngay mong gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV. Amping mo diya sa tanggob ug unta mahuman na kining pandemya. Thank you so much, sir. Again, thank you so much, GMA Kapuso. Malipayon mi diri sa Tanggob City kay na-appreciate ninyo ang amuang isolation facility, the Anchorage. Relax na mo diya mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Fine buntag mga kapuso, kanang buntaga atong diskubrehon kung unsa kining Rainbow Magnegosyo Taday project alang sa mga LGBTQIA+ community sa Davao City. Kauban si Ma'am Michelle Kimco. Good morning, Ma'am Michelle, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Ito po mabuti and good morning po, attorney, and good morning sa lahat po. So walay paglangan, Ma'am Michelle, ato kining hisgutan, kining imuhang life as the president karon sa Mega Davao. Can you tell us more about your experience and kung unsa pud ning inyong organization? Okay, actually, way back 80s, mga friends lang kami, no, na nag-gather, playing volleyball, go together, kung asa may mga adto, mag-misgay, kay sa una, nga nung misgay siya, kay sa una man good, wala pa yung LGBT, misgay pa lang siya. Until, why not na maghimo mi grupo nga diin, mapaila-ila na mo among sarili, kay at that time man good, ang discrimination, bullying sa school, sa kalye, present jud kay siya, attorney, no? So naghuna-huna jud mi nga unsaon na ma-accept mi sa among komunidad mismo. So nag-create mi grupo nga friendly club, which is the Bangkerohan Gays Organization. Tapos until
Way back 1994, gitabangan mi sa isa ka NGO, which is the Talikala. Tapos na-form ang Sulu Davao. But since nagka-problema sa registration ang Sulu Davao sa SEC, is gi-change siya into Iwag Davao. Until dito, nag-flourish na ang akong pagiging volunteerism na tabangan ang akong mga kaigsuhunan, mga bayot, until na nagiging LGBT na siya sa ngayon na time. So, yung pangalan namin is from Bangkeron Gays Organization, nagiging Mega Davao na siya. In addition to that, can you enlighten us more about your program, Rainbow Magnegosyo Taday? Unsa ba ang tumong ning inyuhang programa? So, ang LGBT Davao City Coalition ang kanyang beneficiary. So, ang makaka-avail po nito is yung member talaga ng LGBT Davao City Coalition. And 10,000 po ito, isang loan, payable for 2 years, pero walang interest. So, tinutulungan ang mga LGBT na makapagnegosyo or matulungan sila kung may existing na sila para lalong-lalo na ngayon na pandemya, so makakaako na po ang ating mga kapatid. So, kumbaga, isa sa mga message niya is no one should be left behind at nagpasalamat kami na ang LGBT group is hindi na left behind niya. Let's also delve deeper about this program, Ma'am Michelle. No? So far po or sa pagkakaroon, unsa na ba ng mga businesses ang ato ang natabangan with this program po? So far, ang ating mga beneficiaries is sa level pa lang namin, tinitingnan namin kung capable ba ang lahat ng mga LGBT na magkanegosyo, mag-handle ng negosyo, okay? At makabayad para ma-return yung investment. Unang-una, meron tayong mga vendors, lalong-lalo na visible, karamihan sa Bangkerohan Public Market at saka ibang leading markets dito sa Davao City. So meron din tayong mga karinderya, mga saloons, mga online na mga tinda at marami pa pong iba. So hindi lang siya naglilimit ng basta isang negosyo lang, kundi variety po siya. As long as mapagkakitaan. So far, ma'am, sa pagpadagan sa inyong programa, aduna ba mo yung mga challenges po nga naagian? Oo, no, marami kaming mga trials na experience, lalong-lalo na yung pagiging gusto namin tumulong, but still hindi kami makatulong. Kasi nga, unang-una, lalong-lalo na before, nung nag-start kami, unang-una is yung financial aspect. Pangalawa is yung connection, kasi hindi ka pwede magkakandak ng isang activity pagka wala kang connection sa area, sa barangay, gano'n. Kailangan mo munang kumuha ng permit. Tapos yung pupuntahan mo is, yun nga, hindi pa gaano ka-wide yung openness nila sa LGBT na to accept us. Sa pagka-porsigido talaga namin, pagka gusto kasi, maraming paraan. Yun. Ngayon naman, ang pinaka-challenge is yung pandemic, no? Na kailangan safety muna namin bago kami mag-conduct ng activity. So gumawa kami ng iba't ibang paraan. Unang-una, ipalo muna namin yung mga guidelines and protocol ng government. I think sa ganung paraan is nakakatulong na kami. And also, ma'am, for the benefit also of our viewers, may we know po, how do we qualify for this program? Unsa po ang mga requirements o paunsa man sila makaregister? Okay, unang-una, kailangan 18 years old and above ka. Or kung hindi man kaya, is may guardian ka. So, ang mag-aano kasi niyan, magka-classify is the CSWDO, yung guidelines nila, no? Nasa guidelines nila. So, kami naman, pinipick up din namin yung mga guidelines nila para at least makapasa lahat dito pa lang sa level namin. Unang-una, kailangan member ka ng organization sa community mo at saka member din siya or accredited by the Davao City LGBT Coalition. And finally, Ma'am Michelle, any message po para sa mga tao na gusto po mahimong parte sa grupo and at the same time, your message of hope for them para naman maging active sila and very engaged din sa mga activities ninyo?
Okay, kung gusto nyong sumali sa any organization no, or sa organization namin, hindi lang yung organization namin ang tumatanggap, marami pa pong iba. Kahit taga saan kayo, pwede kayong tanggapin ng LGBT community. Kahit hindi kayo taga dyan, as long as comfortable kayo, lumapit lang kayo, huwag kayong mahiya. I am very sure ng lahat ng member-accredited LGBT Davao City Coalition members are willing to accept you. Dagan kaayong salamat, Ma'am Michelle, and we wish you all the more success para sa inyong Rainbow Magnegosyo Taday project. Dagan kaayong salamat. Maraming salamat po, attorney, and thank you sa lahat po ng taga Mindanao. Mga kapuso, gibutyag ni Ma'am Michelle Kimco nga alang sa tanang mga miyembro ng LGBTQIA+ community nga abli ang ilahang buhatan sa pagtabang. Ug usa na din ha ang Rainbow Magnegosyo Taday project nga usa ka financial loan assistance alang sa tanang mga miyembro. Samtang Resi, bisan pa man nga nagkaubos na ang kaso sa COVID-19 sa Tangub City, wala nagkumpiyansa ang LGU ug nagtukod sila og dekalidad nga isolation facility. Sumala ni John Kevin Bugas, ginasiguro gayud nila nga nahanay og hapsay ang The Anchorage alang sa mga pasyente. Samtang sa ayog mga kapuso, perfect kaayo sa karong panahon sa ting-ulan ang bagong music offering ni kapuso artist Lexi Gonzalez nga Something in the Rain. Pusa mga kapuso, ato kining suportahan kay available na kini sa tanang mga streaming platforms. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Oprah Winfrey nga the biggest adventure you can take is to live the life of your dreams. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot ha na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.